Guys, so nagkuhag isda si Dada. Kay kauno namo. Nagkuhag isda. Nagkuhag isda si Dada. Galimpyo sa kanal ng anak ba? Anak naglimpyo. Naglimpyo sa nana. Nagkuhag isda. Kuhag isda si Dada. Kuhag isda si Dada. Kakuhag isda si Dada. Dada lang. Kakuhag isda si Dada. Nalimpyo. Anay isda, Nay isda. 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 Dua ka buok balde. Bye. Bye-bye.